Alright mga bayot, welcome ulit sa my channel. Don't forget to subscribe. Okay, challenge po natin for today mga kabayot is the manga mukbang challenge. Yes, try natin ito mga bayot. Bago ang lahat mga bayot, bago tayo mag-umpisa mga bayot, ayan, may asin tayo. Siyempre, suka. Suka na maanghang. Yan, tapos sana yung sili. Sili. Ito guys, sili. Alright. Sarap. Yan. First try. Ayaw mo kalaway niya. Silong kayo. May suka ba yun? Kalang kayo. Matay kwanta guys. Kapalit na lang mga sipod-sipods. Ato ano yung tura? Kaya nakita ko nga sa itong bukid. Dami kayo. Shout out sa tanan nga nag-subscribe sa ko Salamat kayo rin guys. Shout out especially to my group Delta Pi Omega. Thank you for the support. I love you guys. Kaon mo? Okay? Grabe kaslong ng ilaw Sumbay guys. Ito tinahuli na itong ito guys. Mas lamangin mo guys. Tamis-tamis. Halang tayo. Excuse me. Ang bibig ko guys is excuse me. Kanina pong nagkabal kayo. Kala kayo. Hindi madalag smile ay
Lumi kayo. Ayaw rin mong kalaway guys ha. Dali lang kayo mo guys. Kaya rin ninyo eh. Kalay mo ako baba ko. Sige lang kayo sa sunod. Ginawa ito naman. Tilaw rin bang ba ng mga seafoods. Umay nga na. Hindi na taan eh. Slumli kayo. Pagkakaroon. Ano yung sa? Di ba word? Okay lang. Patamay ka mga guys. Ano? Papaliso. Hindi na tumayo labian. Halang kayo. Mm. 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 Sarap. Gusto ko. Dala tataman guys. Salamat sa pagtanaw. Pag-amping mong tanan.